Ayan. Kita mo. Very fun pa. Very slick. Ang ganda eh. Ganda ng view, no? Ito po yung plaza ng Kalibo. Ang Pastrana Park. So walang katao-tao. Team ECQ nga yung aklan eh. So ito pala guys yung bike ko. Cannondale SL4 Trail SL4. So ito po yung hubs ko. Weapon Beast. So yan. Sa harap yan. So yan yung ating i-review ngayon. Ano. So ito naman yung hub sa likod. Yan. Galing sa right yan eh. Kaya maraming alikabok. Okay. So yan yung sa likod niya. Yung hub sa likod niya pang weapon. Okay. Tayo na mapwestuhan guys. So dito tayo. Dito natin isasabit yung bike ko. Dito. So papakinggan natin yung tunog ng hubs ko, kung tunog ng weapon beast, kung beast nga ba talaga. Tap niya. So papakinggan natin yung ano. Ayan po yung tunog ng hubs guys. Hindi yan naka full speed. Okay. So papakita ko sa inyo mamaya yung mga rides ko. Ano talaga yung tunog ng weapon beast. Kalau kan setiap tolo good kita. Ya.
Post completed. Distance 0 kilometers. Duration 2 hours 11 minutes 51 seconds. Current speed 12.6 kilometers per hour. Average speed 17.7 kilometers per hour. So napakinggan nyo na guys kung ano yung tunog ng weapon beast hubs, kung beast nga ba talaga. So kayo na mag-decide. So sa gamit ko na mag-aabot na ng 1 year yung hubs na to, okay pa rin. Kahit yung kulay niya hindi pa rin natatais, hindi pa rin natatanggal yung kanya, yung pagka oil slick na. Sabi nila yung oil slick daw madali daw masira o matanggal yung kulay. So based on my experience using the weapon beast hubs, so wala naman problema. Kunting yan lang na hindi naman tatanggal yung kulay, hindi naman tatanggal. Depende lang siguro sa paggamit. Basta linisan mo lang, linisin mo lang, hindi naman masisira. So hindi ko pa ito nalalagyan ng grasa since na binili ko. So yan guys, if you have any concerns or further clarifications, please feel free to comment down below. So if you like this video, please don't forget to click like and subscribe, and for more videos please click the bell button. Until then, ride safe mga kapadyak. Here we go, making really on, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making really on, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. It's so icy, icy, icy on my neck combination. 새로가 같이 머리 swag, 남들이 잘 때도 쓸어담지. Breaking good, life is good. 한동안 잊었어 이 느낌을. For better life, for better love. 이제는 나도 두 배 벌어. I don't give a fuck, who should give a fuck. 요즘 애들이 병신놀이 하는 거 no one give a fuck. Take care of a house, 쓸어담아다 나이 먹었어 후회하지 않아 나요. Let's be straight, enemies. Match 못해 네 커리어. Terminate, 좀 봐봐만 좋은 새끼 들면은 주제를 알아매. Making really on, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making really on, getting icy zone, flexing, I've been swerving, make it trendy, we look sexy.
시작해서 이제 밥벌이 랩스타일 비슷해 내 스타일 디스트랙